things are gone. I'm walking tall while you're alone. When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better off. When I look at what I've done, now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off, and baby, you don't More. belong. More, yeah. Your love was cold, heart made of stone. But I'm just fine, I'm gonna shine. I'm alright, alright, alright. I'm celebrating my liberation. I'm moving strong, I'm moving on. I'm alright, alright, alright. Might be shaken but not stirred. Just a lesson that I've learned. And so it goes. Tables turn when you're on your own. When I think about It's straight though. when I think about the way we used to be, when I think about the things It's alright, we're not using this side, hon. I know that
as everyone was standing idly by, trying not to watch or intervene as tears were streaming down her face, down her face. Try to let it go. Try to let it fall, to let it pass, to let it go. What's that? Yeah, you can drink that one. Okay, now it's better. Can we tie it up? Kuya, I got the green juice here. You want your green juice now, Howie? Yes, please. Okay, perfect. Let me shake it. So it's shaped up good. Yummy. Yum. So good. So good. Masarap. Kuya! Come on. That's the Where's green. Python? Should I have yours, Belle? Good. Oh. Di ako makapag-vlog ang ingay ng ating kapitbahay. Good afternoon. Mag-aalauna na pala. And nung Sabado, hindi ko na natapos yung vlog natin. Gabi na kami nakauwi ni Holly. Ang ganda ng display concert nila. Para kang nanonood sa Broadway. Yun yung kagandahan sa kanila dito sa school na to. Kasi pinag-iisipan yung mga costumes. Ang ganda talaga. Parang sulit yung $30 na ticket para manood. Tapos nag-last siyang 4 hours. So 2 sets siya. Yung first set is yung group. Then second set is yung mga soloist na magko-compete. Si Holly this time, hindi siya magko-compete kasi nga alis kami. Pero nag-perform siya doon ng solo niya para ma-practice niya na rin. So, ginagawa daw yun every year dito sa school ni Holly para ma-prepare sila for the upcoming, kasi ngayon June, July, meron ng mga comp. So, piniprepare sila for the upcoming kung ano pa yung kailangan nilang linisin sa kanilang solo or group dance. So, yun yung ganap ng Saturday. Then, nung Sunday, kahapon, na-busy kami. And nagpahinga rin ako guys sa nagpahinga lang ba? Kasi feeling ko every day talaga may ganap kami. Kahapon si Jan nag-golf. Ang tagal ni Jan hindi nag-golf kasi di ba dahil doon sa kanyang kanyang ear. And kahapon napilitan lang siya mag-golf kasi sponsorship sa Blue Lake. So kailangan niya pumunta. So naglaro siya ng golf kahapon. Tapos ako nag-walking, nag-edit, naglaba, ano pa ba? Ano na to?
Tapos, kagabi gumawa ako ng juice kasi gustong-gusto rin ng mga bata. Yun yung breakfast nila kanina. And si Kuya, tsaka si Jan, nilabas na ba nila yung ano, yung caravan. Nandito na yung caravan sa ano, sa labas. Nag-stain yung ano, turmeric sa ano, dito. Merong konti lang naman. Tapos sa kamay ko, kasi naggawa rin ako ng aking juice, yung may beetroot, tapos ginger, turmeric, lime, apple, cucumber. Yun yung ginawa ko sa aking ano, juice din. And si Jam, pinainom ko rin kanina, nakita nyo yung kanyang expression. Si Sak gustong-gusto niya kasi nilagyan ko ngayon ng, gusto ni Sak yung una, tapos sinabi ko kay Sak na nilagyan ko siya ng kiwi this time and sabi niya, much better daw. So, yan. Ibalik ko na to kasi in-air dry ko lang to dito. Hinugasan ko kagabi after kong gamitin. And magluluto ako ng pansit. Kanina pa sana ako mag-vlog kaso ang ingay ng ng kapitbahay namin kasi nagpapagawa siya ng bowl. Yung nagpapadrill siya sa ilalim para may magkaroon sila ng boy yung tubig tulad sa amin. So, ang ingay dyan sa kapitbahay. Hindi pa sila tapos. So, gagawa ako ng pansit. Pansit, canton. Pansit yung parang sa Bicol. Gamitin ko ito. Pansit canton. Pinag-isipan ko kung lalagyan ko siya ng bihon. Ito yung pork na ilalagay ko. And ito yung mga empty bottles na ininom ng mga bata ni Jan tsaka ako. Yung green na ginus ko kagabi. And ito, gagamitin ko to. Siguro hatiin ko lang kasi ako lang naman kakain ng liver. Hatiin ko lang yan. Yan natin ito. Yan. May cabbage pa ako dito. Yung carrots ko, isa na lang. Isa na lang yung carrots ko. Hindi pa ako nagbili. Kasi ginagamit ko rin sa sa aking pag-juice. So, isa lang yung carrots natin. Ang liit pa. Okay na yan. Meron namang may bell pepper ako. Ayan. Ayan. At least merong kulay na. Hindi lahat green. Okay, hiwain ko lang to. Tapos, luto na ako ng pansit. Kasi yung oras, ang bilis. Chopping board. So, si Jan, nilabas niya na yung caravan kahapon kasi si Kuya may pasok today so hindi niya mailalabas. Tapos, si Jan naman kanina, busy siya sa boat na naman siya kanina kasi nga, inaayos niya rin yon. And pumunta rin siya sa junk shop kasi punong-puno na yung aming yung 10 cents na bottles. So, yun yung ganap ni Jan. Ako nag-walking, 10K ulit. Very good. Naka-5 days na tayo nag-walking. Yung una, nasa, ilan ba yun? 8K, tapos 3K, then the rest is 10K. So, which is good. Okay, mag-iwa muna ako dito. Hihiwa ko muna pala yung pork para masalang ko na to. Para habang hinihiwa natin yung gulay, ito ay lumalambot na. Kasi kulang ako sa oras. 1:10 na. Ang bilis, di ba? 1:10 na. Nanonood ako ng Incognito. Nasa 25 ata na akong episode. So, hindi ko naman masyadong nasusubaybayan kasi inoon ko lang siya habang may ginagawa ako. Madami to. Madami tong pork. Ito yung kalahati, kung maalala nyo. Nung gumawa ako na may kalamansing pork. Na may toyo. Ito yun. Ito yung kalahati nun. So, ngayon ko na siya gagamitin. Puro laman to. Halos laman to. Kunti lang yung parang hindi nga taba yung kasama niya. Yung parang ano lang. Yung ganito ba?
Ayan yung, anong tawag dyan? Tanggalin ko rin yan. Timplahan ko lang ito ng salt and pepper, yung ating pork. Avocado oil. So, habang niluluto ko ito, maghihiwa ko ng mga gulay ang gagamitin natin. Sana kasya dito, no? Kasya yan. So, okay na yung pork natin. Next kong ilalagay ay yung ating liver. So, madali lang ito maluto. Luto na rin yung ating liver. Dagdag lang ako ng oil. Sutay na natin ito. Dinamihan ko na ng cabbage. Inubos ko yung isang buo para madami tayong gulay. Ay, napulog. Yung ano, yung snow peas, hindi ko na isabay kasi hindi na siya maganda. Hindi ito kakasya dito sa ano, dito sa aking pan. So, lilipat ko to. Lutuin ko lang muna yung mga gulay. Tapos, igisa ko dun sa isa kong malaking pot. Kasi dito kakasya. Dito pa lang, oh. Puno na siya. So, dito na natin isusute yung garlic, tsaka sibuyas. Para magkasya silang lahat. So, lalagyan ko lang ito ng toyo, oyster sauce, tapos salt and pepper. Oh, wag ng salt. Ano na lang, yung meron ako dito yung chicken powder. Yun ang gagawin ko pampalasa. Kailangan ko ng bilisan kasi mag-aalas 2 na. Wala akong chicken stock. Meron ko dito yung beef. Ito na lang ang lalagay ko. Pwede naman tubig. Kung wala kayong stock. Lagyan natin siya ng soy sauce. May dumating ng mga polis. May nag-report ba? May nag-report na sa mga polis dyan. Delikado mga hostages. Chicken stock. Makapatayin sila kapag nalaman ng mga news ng mga polis. That means we need to move fast. Magbigay tayo ng chicken stock. Tingnan ko rin kung anong pwede Isang para ganito. maalis sila dyan. Pepper. So, pakukulang ko lang to, tapos ilalagay ko na yung noodles. Lagyan ko rin siya ng bihon para mix. Yung ating oyster sauce pa pala. Ano na naman? May mga pulis na dumating dito. Alam na nila kung nasan ako. Pagpitigilan ko ba mga yan? Siguro may nakatawag na Magkawa ng paglaba. So, hintayin ko lang siyang kumulo. Then, ilalagay ko na yung ating bihon. Tapos, pansit. Meron pa ako. alis ka rin dyan. Meron pa kasi akong tira nito. Isasabay ko na to.
Yung golden. Ayan. Nilagay ko rin pala yung pork. Pero yung liver hindi ko na ilalagay kasi ako lang naman ang kakain nun. Nag-add ako ng pepper. And si Jan dumating na. Pero nandun naman siya sa caravan. Nagluto rin ako ng rice kasi sabi ni Jan gusto niyang may rice yung pansit namin. Inuulam kasi ni Jan ang pansit sa rice. Tinanong ko pa siya. Sabi ko, anong gusto mo? Pansit with bread or rice? Rice. And si Kuya din. Lahat sila magra-rice. Hugasan ko na yung mga kalat ko dito habang hinihintay ko yun na kumulo. Nalagay ko na yung bihon. E napaghiwa-hiwalay ko na siya. Ayan. Lagay naman natin itong pancit canton. Bilis ng oras. Ilalagay ko na yung gulay. Diba? Puno siya. Ay, parang tayong nasa restaurant na. Mga Chinese restaurant. Ayan, okay na to. Haluin ko lang siya. Then, tapos. Ayan yung pansit natin. Nangalay yung aking kamay. Ayan, luto na siya. And pinatikim ko kayo dyan. Gustong gusto ng ating Johnny Boy, yung ating pansit. And luto na rin yung rice. Ayan, luto na rin yung ating rice. So, mataturn off ko na siya bago ako umalis. Ayan, malinis na dito. And time na para umalis, para pick upin ang Holy Girl. Check ulit natin yung ating pansit. Kumuha ko ng babaunin ko para kainin ko doon habang hinintay ko si Holly. Alis na tayo. Yung caravan, ayan. Hindi nyo makita. Basta ayan siya. May pakita ko sa inyo. Ayan siya. Ay. Ay. Napay na. Ay, bakit? Lumakas. Ayan yung yan. Nandiyan na yung caravan kasi ipe-prepare na natin yan. So, kailangan niya nang i-prepare para sa ating getaway soon. Dito tayo dadang kila Tony. Wala kasi kaming fence. So magkatabi lang yung shed ni Jan siya ni Tony. Oops, nahuli yung ano. Okay, patugtog na ako habang nagda-drive. Wala pa akong kain. Yung, ano ba kinain ko after ko mag-walking? Uminom lang ako ng cinnamon hot water na may cinnamon. Tapos, cashew nuts. Yun lang. Kaya, nagdala ako ng pansit. Yan na yung aking dinner. Early dinner. Hala. Confused na ako dito sa indicator ng car ni Jan siya doon sa car ko kasi magkaiba sila. Yung sa akin nasa right, yung indicator. Yung kay Jan nasa left. Oh, ayan. So kahapon, kailan ba yung kahapon ba? Dala ko yung car. No, nung Saturday, malakas yung ulan. So kailangan ko ng yung wiper.
nasanay ako kay dyan. Ang nailalagay ko ay yung indicator. Kapark na pala tayo dito sa school. And ito yung dala kong pansit. Hindi ko to mauubos ngayon. Di ba? Nag-explain. Hanggang bukas ko to. Nilagay ko na kasi yung aking liver. Ayan. Yung aking liver. Yung yung liver ng manok. Ayan na. Nilagay ko na dito. So, hanggang bukas ko na to. And meron din tayong kalamansi. Yung fresh na kalamansi na bigay sa atin ni Sisi. And may dala akong green juice. Dalawa yung dinala ko. Malit lang naman ito. Parang shot lang siya. Kasi baka si Holly gusto rin. So, ito yung ating green juice. Sarap siya. Ano siya? Combination ng kale. Nasabi ko na ba sa inyo? Kale, cucumber, ginger, apples. Green and red. Tingnan nyo yung kuko ko. Yellowish. Dahil doon sa turmeric. Ayan. Yung turmeric nandun sa isa. Yung kulay, ano naman siya, kulay red yung kanyang juice. Kasi naglagay ako doon na beetroot. Na may lime, apple, cucumber, ginger. So, si Holly nakaisa kanina. Tapos, yung mga boys. Kaya nagsisidatingan ang mga mother. Dito na yun. Tooth? Ano? It's coming? Look, Yeah. I can twist Yeah. it. Oh. Remove it. Pull it. I'm not pulling it. I'll do it. It's, No. come on. It's ready, Baba. I'm just gonna pull it. Come on. It You look. hurts. No, it's not, Holly. I always try to pull it No, out. I'll do it. Come on. It's hanging there, Holly. Come on. Bahala ka. Pinaglalaruan niya pa. Oh, ayan yung gamit mo. I got green juice here. Come on, pull it, Baba. It's really ready. It's just hanging it there. Come on. No. Okay, you want this? Or okay. Drink it first. Come on. Alis na tayo habang hindi pa busy. Put your seatbelt. South Australia. Step inside Mount Gambier Marketplace and explore the best. Ano yun ang dire-diretso? Kasi matatraffic na naman tayo dito. Okay. Done. Thank you. Thanks, ma'am. Thank you, Mom. Okay, put your seatbelt, please. Ay. Mabibisi to eh. Ready? Why didn't you bring the other car? Daddy said bring this one because we're gonna use that one soon for a long drive. Mamaya maglalabasan na yung mga estudyante dito. Mabibisi tong road na to. Ayan, busy na nga. Dito wala. Doon meron. Ay, ang dami dito sa kaliwa. Come on, come on, come on. Hindi, bago magsilabasan ang mga school bus. Go. Go, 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 go. Go now. No, not yet. There's one. Go. Not yet. There's another one. Ah. Go. I can't because look at the other side. Saan makalis agad tayo? Ba? $2. I don't have $2. $1. Okay, go. Magiging busy na to eh. Kasi maglalabasan na yung mga estudyante may dala rin na car. Tapos yung mga school bus. Seatbelt, Baba, ha? Yeah, it's on. You love my green juice? Huh? Why does it taste like ginger? Na ano niya, nagsinungaling kasi ako sa kanila sa ko, wala, hindi yan ano. Do you taste the ginger? Yeah. Maybe that's the kiwi. Why does it taste like kiwi? Yeah, because I put kiwi. Nilalagyan ko rin kasi nung ano, Did you make it tonight? last night. Yes, I did. That's How was your day? good. What did you do today? We did Italian, Mm-hmm. writing adverbs. Adverbs? Yeah, like carefully, angrily, cautiously, Yeah. Okay, what else? madly. Malia, what else? Do you do math? Yeah, we did maths. We learned about coins and money. Coins. Yeah, Okay. and money.
Did you finish your lunch? Yes. Fruits? Yes. Okay. Where's your jacket? Was that the chicken chips? Chicken chips. Yes, I put chicken chips in your lunchbox. There. Where's your jacket? My school jacket. Yeah. It's in my bag. Did you think I left it? Yeah. It was too hot. Kasi minsan naiiwan nila pag naglalaro. Si Kuya ilang araw niya naiwan sa sa closet niya. So you have, what's your first? So we have- Jazz? Yeah. Yeah, and then I think that's it. Jazz, and you have That's it. another one. No. You got two Monday. Two Monday. Jazz and turns. Oh, we do turns now? Yes. For second term. Oh. Because normally we do. Yeah, every Monday you have We're two going dance. on an excursion. When? Thursday. Thursday. Where? I don't know, but to like Anzac. I didn't get any Oh, email Dad yet. would've. Daddy. Yeah. Si John kasi nakaka-receive ng email. You can wear your sports even though you don't even have it. You can wear sports. Sports. So Tomorrow we're you have taking a sports? bus, yeah. Tomorrow and Friday. Yeah. Almost Do you there. have to turn here? Yeah, but I cannot because there's a car in front of us. Dun, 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 Did you see Zachary? No. No. I don't know where he Si Zach went. may training yun kay daddy niya after school niya. Not today. Yeah, they're gonna do the What running. about on Thursday? No, not the footy from the bay. Oh. The state training. So tinitrain kasi siya ni Jan ng mayroon siyang time na pina-follow si Zach. Tapos yung may drills sila sa ball. Basta mayroon siyang training sa daddy niya. Twice a week nila yung ginagawa. You have to find $1 one. Oo nga pala kasi. There wasn't there $2 and $1 in here? Just dollar because that's a lot of lollies. Here, I got dollar. Okay, papalitin ko muna. What if ito you na. just get $2? I can just ask for 4. No. Okay, change now. So you have under 10 and then turns to the. Yep. Kasi Thursday, aerial, Find my shoes. and ballet, and another turn. So may additional siyang turns every Thursday. Are you videoing? Yes, I am. I'm working. So put this in your bag because after you finish, you have to put your Crocs there. Mom, I'm going in. Alright, I'm naiihi siya. busting the toilet. Okay, hatid ko muna to. Kain tayo ng pansit na baon ko. Tama pala si Holly, isa lang yung dance niya today. So ginawa na pala nung teacher niya. Kaya pala sabi ko, bakit dalawa na ang turn? So Thursday, 3 na yung dance ni Holly. Tapos pag Tuesday, pag Monday, 1 na lang. Tapos Tuesday, 1 na lang din. Tapos Thursday, yun. 3 siya doon. Kain tayo. So maaga kami yung uwi ni Holly today, pero pupunta ako ng Woolies, bibili tayo ng tubig kasi konti na lang yung tubig. Etong half lang ang lalagyan ko ng kalamansi kasi hindi ko naman ito mauubos. Hinahanap ko yung green juice ko, nandun pala sa bag ni Holly, doon sa may anuhan niya, sa side ng bag niya, yung dance bag niya. Kain tayo guys. Thank you Lord. Uy, ang sarap ng kalamansi. Ang amoy niya, ang bango-bango. Hindi ko na siya haluin kasi naglalaway na tayo.
Mainit-init pang konti. Yung kalahati nitong liver dinagay ko sa freezer. Kasi ako lang naman ang kakain. Ang dami nun. Meron pa akong konting liver. Hindi ko inubos lahat dito. Linagay ko sa isang maliit na lalagyan. Okay, kain muna ako guys. Meron din pala akong dalang Skyflex. Ayan, yung onion and chives. Sarap ditong partner. Wala tayong original na Skyflex, but ito, sarap din to. Sarap nito, may pandesal, may dinuguan, o kaya putong puti. Ay, ang sarap. Dinuguan tsaka pansit, sino nakaka-relate? Hoy, yan ang best partner tsaka putong puti sa probinsya namin. Ayun ito. Ayan. Sarap. More kalamansi. Tapos na akong kumain and ayan pa yung tira. So, konti lang naman yung nakain ko pero busog na ako. Eto, meron pang ito, ubusin ko to. But yung pansit, ayan. Busog na ako. Uminom kasi ako ng maraming tubig. Yung juice ko sana kasi nandun kay Holly. So, yan na yung aking, eto na yung aking, yung kinain ko, yun na yung siguro yung dinner ko din. Kasi, mamaya, inom na lang ako yung ginawa kong beetroot na juice. Yun na lang din ang dinner ko. Busog na ako. Bigat niya sa tiyan na. Burp lang ako. So, habang wala pa si Holly, dinala ko rin yung laptop ko para yung ating ini-edit ay madagdagan. I mean, na-start ko na siya. Pero hindi pa siya tapos. So, gawin na natin ngayon. Habang hinintay ko si Holly girl. Let's go! Ah! 5:30. I lost my tooth. Ayan, nabunot niya na yung kanyang ipin. Okay. Where did you get the tissue from? Maria? Yeah. Well, Because I was chewing. Yeah. My house strap. And then my tooth when I was chewing, I accidentally bited my tooth. I told you, it's ready. Okay, punta kami ng Woolies, kuha tayo ng tubig. Which is water. Water, yes. Dilim na. 5:32. 5:33. Where we're gonna park. Oh, baby in the western star. Meron kaming namit ni Holly. Si Kuya. Lineman siya. Taga Adelaide daw siya.
Pumunta lang daw sila dito kasi may work sila dito sa Mount Gambier. Nagmamadali rin siya kasi magluluto pa raw siya. Oh, si Kuya. Yung asawa niya nasa Adelaide. Tsaka mga anak niya. Nandito lang talaga siya for work. Ang lamig pa naman. Yes, it is, Holly. I don't know why you're not cold. We are all freezing. Even si Kuya. Sabi niya, lamig naman dito. Sabi ko, mas malamig dito compare sa Adelaide. It's hot in Adelaide. Not really hot. I mean, it's not warm. It's warmer than here. Yeah. Okay, see you, Kuya. Ayan si Kuya. May kausap siya. Siguro si Mrs. Alright, let's go home. 5:45. For sure yung boys kumain na yun kasi ready naman yun. Sinabihan ko si Jan. Kung gusto na nilang kumain, kumain na sila. How's your training with Daddy? Good. How's my pancit? Huh? Oh, shake it first. Ayan, inom na naman sila. Gustong-gusto nila yung... I got more there, yeah. Kuya, on that side. Oh, the whole thing? No, not the whole thing. Good. That's mine. Si Holly na lang kakain. How's my pancit, Kuya? Good? Ayan yung ating pancit na tira. Yung rice. Yan yung bakas ng rice. Kalahati. Shake it, yeah? Shake it up. Ah, eto pakainin ko na to si Holly. You like it, yeah? That's my pancit, yeah. What? That's, meat. Do we have meat in ours? Yeah. Okay. Kuhaan ko na si Holly ng kanyang pagkain. You want rice, Baba? Pancit with rice? Yes, please. Wash your hands now, please. I just did. Okay. La, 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 la. How hungry you are, Baba? Hungry. Hungry. La, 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 la. Baba, I got green juice in your bag. Siya, kain na siya. And thanks, Mom. Welcome. So, ito yung ginawa ko kagabi na juice. Na for sure naman ako dito. So good, Mom. So good. Hindi ito magugustuhan ng mga bata kasi beetroot siya. So, hindi siya nagkasya. So, dinagay ko dito yung iba. Yung green ko nandun pa sa bag ni Holly. Mamaya na lang yun. So, ito na yung ating dinner. Actually, masarap siya pag malamig. So, may aftertaste lang siya ng turmeric tsaka ginger. Pero masarap. Not bad. I can drink that. Okay, end ko na yung vlog, guys. Naubos ni Kuya. Ito yung konti lang na natira. Nilagay ko rin dito. So, inumin na rin lang din natin ito kasi sayang. Let me know if you want more, ha? Hala, naiwan ko yung fork doon sa sakyan ni Jan. Ayan yung akin, pero I'm good. Ilalagay ko na ito sa ref. Ilalagay ko lang yung ito ba, yung
Kalamansi. Okay guys, yun na yung vlog natin. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night! Because I think